po sa ating mga minamahal ng mga kaibigan, sa mga kapwa kabataan at mga magulang na nanatiling nasa mga bahay ngayon. Umaasa po ako na kayo po ay nasa mabuting kalagayan at atin pong tinutupad kung ano man po yung paalala o palatuntunan ng ating gobyerno na wag po muna tayong lalabas sa mga oras na ito. Kaya po, dahil po dyan, pasalamatan po natin ang Panginoon sapagkat may panibagong araw na naman po tayo ng ating pag-aaral ng kanyang mga salita. Kaya bago po tayo magpatuloy, inaaniyahan ko po kayo na sumandaling yung moko para po sa ating panalangin. Ang manaming banal na nasa kita taasan ng mga langit, ang manaming Diyos, kami po ay nagpapasalamat at pinapupurihan po namin ang inyong dakilang pangalan. Sa kadahilan ng kami, araw-araw niyong ginigising at binibigyan ng pagkakataon upang kami po ay mapalapit sa inyo. Kaya sa dakong ito po, kami po'y mag-aaral muli ng inyong mga salita. Samahan niyo po kami at kami inyong tulungan upang maunawaan po namin ang inyong mga salita. At kung magkagayon, kami po'y magkakaroon ng malalim at matibay na relasyon sa aming Panginoong Yesus na siya po naming tagapagligtas. Ito po ang aming dalangin, alang-alang po lamang sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Mga minamahal ko po mga kaibigan, napag-aralan po natin ang, sa huli po nating topiko ang tungkol po sa tatak ng Diyos sa kanyang tao. Ang, to ang totoong pagsamba, ang natatanging araw upang siya po'y ating makasama sa pagsamba. Kanyang binasbasan, pinagpala at kanyang mismong pinangilin. Yun po ay walang iba kundi ang araw ng sabat ang ikapitong araw at sa kapanahon ng po natin ngayon, ang araw po ng Sabado. At natutunan po natin na bukod po sa araw ng Sabado, sa araw ng Sabat at, o sa ikapitong araw, ay wala na pong ibang pinag-utos ang Panginoon na mismong ating ipangilin. Gaya minsan, magtataka po tayo bakit ang ating nakasanayan ay tayo ay nangingilin ng araw ng linggo o may iba pa, o kung pang ibang araw ng pangilin. Kaya ang ating topic ko po, ang ating pag-aaralan po ngayong araw na ito ay may pinamagatang bakit nga ba linggo? O bakit linggo? Why first day of the week? Yan. Kasi alam ko po, lingid, hindi po naman lingid sa, sa aking kaalaman o ito naman po'y dati ko rin pangingilin sapagkat ako po ay hindi talagang Seventh-day Adventist ako po ay nagpabaptize, ako po ay sumapi o umanib sa iglesyang ito, sapagkat dito ko po natagpuan ang totoong aral po ng Biblia. Sapagkat akin pong naunawaan na kung ano lang po ang nakasulat sa Biblia, marapat lamang po na yun po ang ating susundin. Sapagkat ang banal na kasulatan po, kagaya din po na napag-aralan natin noong una, ito po yung manual o basihan ng kaligtasan na ipinagkaloob po sa atin ng ating Panginoon at ito rin po'y natatanging salita ng Panginoong Diyos kung paanong tayo ay mapapalapit o magkakaroon ng relasyon sa ating Panginoong Jesus. Kaya nga po, balikan po muna natin ang ating pag-aaral o kung baga, recap lamang or review. Kaya nga po, nilalang ng Diyos, ang buong sanlibutan, ito'y binigay. Yung pong, sampung utos ng Diyos ay binigay kay Moses doon po sa bundok ng Sinai, sa aklat po ng Exodus. At yung sampung utos, yan po ay isinulat ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga daliri. Sapagkat ito'y nangangahulugan, kagaya ng paglalang ng Diyos sa tao sa pamamagitan ng kanyang kamay, itong sampung utos ay sinulat ng kanyang mga daliri sapagkat alam niya o ito'y pinapahihwating niya, ito'y importante sa mga tao o lalo't higit dun sa mga taong sumusunod sa Panginoong Hesus. Ano po, napakagandang aralin po niyan. Ano po yung nakalagay po sa sampung utos, sa ikaapat na utos? Ang sabi po dito sa Exodus 20, ang talata po ay 8 hanggang 9. Basahin po natin. Alalahanin mo ang araw ng Sabat, yung Sabat po ikapitong araw o Sabado, upang ipangilin o ipagsamba po natin, gawin po natin kapahingan o kasama yung ating Panginoon. Anim na araw, nagagawa ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong mga gawain. Sapagkat nilalang ng Diyos ang langit at ang lupa at ang lahat na nandito sa sanlibutan, mula unang araw hanggang ikaanim na araw. Ngunit, yung ikapitong araw po, yun po'y pinasbasan, pinagpala mismo'ng ipinangilin po ng ating Diyos. At yun din po yung natatanging araw na kagustuhan o pinagutos ng Diyos upang atin pong ipangilin. Yan. So sa kalendaryo po natin, papatak din po talaga na ang Sabado po ang ikapitong araw. Kaya nga po, sa Webster's Dictionary, ang sabi po dyan, Sunday, the first day of the week. Yung Monday, the second day of the week. O yung Saturday naman po, the seventh day of the week cycle. Yan, ikapitong araw. Kaya paano po natin malalaman yan? Yan, sabi po dito sa Lucas sa dito po sa Lucas at ang mga babae na nagsisama sa Galilea ay nagsisunod at tiningnan ang libingan at kung paano ang pagkakalagay ng kaniyang bangkay. Ito po yung araw ng pagkamatay ng Panginoong Jesus. Ano po? At sabi diyan at sila ay nagsiuwi at nagsipaghanda ng mga pabango at mga agwento. At ng araw ng Sabat, sila'y nagsipag, nagsipahinga ayon sa utos. Sa makatuwid sa, kapan, panahong ito, walang ibang ginawa ang mga Hudyo o sa kahit sa bagong tipan na kinilang ipinangilin, kundi yung araw po ng Sabat. Kaya nga po, ang sabi po sa Mateo, ang sabi ng Panginoong Yesus, Mateo 5.17, Huwag ninyong isipin ako'y naparito upang sirain ang kautosan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain kundi upang ganapin. Mismong ang Panginoong Isus po ang nagsabi na yung kautosan ay hindi po niya sinira. Pumarito siya sa sandibutan, hindi po para sirain, kundi ito po'y kanyang dapat tuparin. Kaya nga po mga minamahal kong mga kaibigan, kung gusto po talaga nating sumunod sa Panginoong Hesus, sundin po natin kung ano yung kanyang palatuntunan na inuutos niya sa ating tuparin. Ano po? Yan. Sabi naman po, sa Lukas 4.16, ito yung nakaugali ng Panginoong Hesus. At siya na sa Nazareth na kanyang nilakhan. At ayon sa kanyang kaugalian, siya ay pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagtindig upang bumasa. So, Sabat din po siya pumasok. Marcos 2.27, at sinabi niya sa kanila, "'Ginawa ang Sabat ng dahil sa tao." at hindi ang tao ng dahil sa sabat. Kaya huwag po natin iisipin na ang sabat ay pang Israel lang po sapagkat ginawa po ang sabat para po sa tao. Sa makatawid, sa madaling sabi, para po sa ating lahat. Ano yung ginawa ng mga apostol? Gawa 17, ang talata ay 2. At si Pablo, ayon sa ugali niya, ay pumasok sa kanila at sa tatlong sabat ay nangatuwiran sa kanila sa mga kasulatan. Mismo nga mga apostol ay pumapasok po ng sinagoga sa araw po ng Sabat. Wala na pong iba. Hindi po sinabi ng ikapi, ika, ikauna, ikalawa, hanggang ikaanim. Ano po ang sinabi po dyan? Ikapitong araw, Sabat o Sabado. Ngayon, hanggang dito lang po kaya sa sandibutan yung pangingili ng Sabat. Ang sabi po ni Propeta Isaiah sa kanyang aklat, ang kapitulo po ay aninaput-anim, ang talata po ay 22. Basahin po natin sapagkat kung paanong ang mga bagong langit at ang bagong lupa tinutukoy niya po dito yung panibagong langit panibagong lupa matapos ng paggunaw ano po na aking lilikhain ay mananatili sa harap ko sabi ng Panginoon gayon mananatili ang inyong lahi at ang inyong pangalan at mangyayari mula sa bagong buwan hanggang sa panibago at mula sa isang sabat hanggang sa panibago, naroroon ang lahat ng tao upang sumamba sa harap ko, sabi ng Panginoon. Malino mga minamahal kong mga kaibigan na hanggang sa pagdating po sa langit, sabat pa rin po ang ating pagsamba sa kaniya. Sa makatuwid, mula sa paglalang sa lahi po ng sa, sa ating mga magulang kay Adan, patungo po kay Moses binigay ng Panginoon ng sampung utos, at mula kay Moses hanggang sa Panginoong Hesus, at mula sa Panginoong Hesus hanggang sa mga disipulo, ay ang sabat ay nananatiling tinutupad o ipinangingilin. Sapagkat ang sabi ni Dr. Lucas sa kanyang aklat, sa Lucas 16.17, Lubhang magaan pang mga wala ang langit at ang lupa kaysa mahulog ang isang tuldok o isang kudlit ng Kautusan. Yan. Malino pong sinasabi. Kaya ang tanong, mga minamahal kong mga kaibigan, dako na po tayo sa ating tanong. Why Sunday? Bakit nga ba linggo na yung nakaugalian nating pangilin? Kaya mga minamahal kong mga kaibigan, ang ating pong topiko, pag-aaralan po natin ngayon, ako po ay hindi ko po nais na makasakit ng damdamin, makatapak ng paniniwala ng iba. Pahintulutan nyo lamang po, ipagpatawad nyo sapagat ito po naman ay kasama lamang po o bahagi ng ating pong pag-aaral. Bakit Sunday? Okay. Ang sabi po dito, sa History of Christian Church, Fifth and Sixth edition, volume 3, page 380. Ang sabi po dito, sa kagalang-galang na araw ng mga araw, ang mga mahistrado ay magpapahinga sa lahat ng kanilang mga gawa, mga, mga pagawaan at sarahan. Ang mayaman at mahirap sa mga bukid naman ay malayang makakapamukid at patuloy sa kanilang gawain. Yan po yung sabi yan. Sabi po dito sa first, first civil Sunday law pass, ito po yung sinasabi nating Sunday law, ito po yung unang batas na ipangilin po ang araw ng linggo na hindi naman talaga yung inutos ng Panginoon. Kung baga, ang original ay Sabado, dito po sa First Civil Sunday Law, ito po ay ipinasa at ito po ay ginanap o pinatupad na ang pangingilin po ng buong sa uh, nasasakupan ni Emperor Constantino, yung tinatawag po natin si Constantine the Great, ito po ay pinasa niya noong March 7, 321 AD. So dito po sa, taong ito, ipinasa e, sa kongreso niya na ang lahat ng mga tao na sasakupa ng kanyang lugar ay nararapat na mangili ng araw ng linggo at hindi na po ipangingilin yung araw ng Sabado. Yan. Sabi sa Marcos 7, ang talata po ay 7 hanggang 9, at niwawalan ninyo ng kabuluhan ang salita ng Diyos dahil sa inyong salit-saling sabi. Balikan po muna natin yung isang slide o dalawang slide pabalik. Mapapansin po natin dito sa slide na ito, basahin po muli natin. Sa kagalang-galang na araw, ng mga araw, ang mga maestrado ay magpapahinga sa lahat ng kanilang mga pagawaan at sarahan. Doon lang po tayo mag-focus sa kagalang-galang na araw ng mga araw. Ito pong si Constantino, si Constantine the Great, ang pananampalataya po niya ay ang tinatawag nating pananampalatayang pagano. Pag sinabi pong pananampalatayang pagano, sila po ay may sinasabi nating polytheism. Pag sinabi po nating polytheism, sila po yung naniniwala o sumasamba sa hindi lamang po iisang Diyos, kundi dalawang Diyos hanggang mas marami pa. Ano po? At ang pinakang pinaniniwalaan po nilang Diyos ay ang sinasabi nating kagalang-galang na araw o sun worship. Sila po ay sumasamba po sa araw. Sapagkat sila ay naniniwala na ang araw po ay ang siyang Diyos na nakapagbibigay ng buhay sa buong sanlibutan. At ito po, sa kung ating pong palalalimin yung ating pag-aaral, ito pong araw na ito na sinasamba nila ay nagmula pa sa gades naman po ng na mga Ehipto. Hanggang ang mga pagano po ay lumawak na lumawak hanggang si Constantine de Uh, ito pong si Constantine the Great hanggang ang kanyang paniniwala at pananampalataya ay ang pagsamba po sa araw. Kaya nga po sa kanyang pamumuno, kanyang ipinagutos sa kagalang-galang na araw ng mga araw. Kaya kung mapapansin po natin yung ating pong Roman calendar, yung pong Araw po natin sapagkat ang Biblia ay wala pong sinabing Sunday, sapagkat yung ikapitong araw ay tinranslate sa Sabat, sa Hebrew word, pero wala po kayong makikita doon na Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. At Saturday. Kahit Saturday, ito po talaga yung Sabat. At Sunday. Kung atin pong pag-aaralan yung salitang Sunday, kung atin pong i-English yung, yung ating araw, sa Bisaya ay Adlaw, sa Ilocano ay Aldaw, at sa Tagalog ay Araw, kung ita translate sa English, yan po ay Sun. Capital S, U, N. At yun naman pong araw, yung literal na araw, araw kundi yung day, Is Sunday araw is Sunday sa makatuwid kung atin pong susumahin o pagdudugtungin it's Sunday or araw po ng araw. Kaya nga po si Constantine, yung pagsamba niya sa Sunday, ay nangangahulugang siya po ay sumasamba ng araw ng araw. Hindi po araw ng Diyos. Sapagkat ang araw po ng Diyos, itinuturing po ng Biblia, itinuturo po ng Biblia, walang iba kundi ang ikapitong araw o ang Sabat. Ngunit si Constantine po, ang kanyang pananampalatay pagano, ang kanyang sinasamba ay ang araw. Kaya yung Sunday po, yan po ay araw po ng araw. Hindi po araw po ng Diyos. Yan, sige po, patuloy po tayo. Kaya nga sabi, winawalang kabuluhan daw po natin ng salita ng Diyos dahil sa ating salit-saling sabi. Sabi ng Biblia, ito po. Ito pong Daniel 7, isa po sa pinakamalaking usapin ng Biblia, sapagkat ito po ay propesiya na maraming nag-aral sapagkat ito po yung mga simbolismo na may pagtukoy sa mga tao historical hanggang doon naman po sa mga magaganap pa sa huling araw ng sanlibutan basahin po natin itong Daniel 7 ang talata po ay 25 kung mapapansin po natin yung picture mayroong mga horn at itong isang maliit na horn or little horn kung tawagin isang maliit na sungay mayroong mga mata may ilong at mayroong bibig ano po Tukuyin po natin yan sa susunod nating pag-aaral. Basahin po natin, Daniel 7.25. At sila'y magbabadya o siya'y magbabadya ng mga salita laban sa kataas-taasan at lilipulin niya ang mga banal ng kataas-taasan at kanyang iisiping baguhin ang panahon at ang kautusan at sila ay mga bibigay sa kanyang kamay hanggang sa isang panahon at mga panahon at kalahati ng isang panahon. Ano po, marahil hindi niyo po maintindihan, ngunit yan po'y prophetic days na sa isang araw ng Biblia sa propesya hindi nangangahulugan ng isang taon. Kaya yan pong isang panahon at mga panahon at kalahati ng isang panahon is three and a half years Tung ating kumpit is 1,260 days. Huwag so, po kayong mag-alala. Hindi po natin iiwanan na dito sapagkat makatapos po ng ating topic na ito, ayun po yung ating susunod na tatalakayin. Ang sabi dyan, dito po muna tayo mag-focus, kanyang iisiping baguhin ang panahon at ang kautosan. Doon po sa sampung otos po ng Diyos, alin po doon yung may pagtukoy sa isang panahon? Wala pong iba kundi yung araw ng Sabat sapagkat ang araw po ng Sabat ay ang panahon upang tayo po ay sumamba. Ang sabi po diyan itong Little Horn kanyang ta pagtatangka ang baguhin ang panahon at ang kautosan. Yung pong panahon ng Sabat ay binago at nabago ni Constantine the Great sa pamamahala ng sa pamamahala niya sa Roman Empire ay nabago yung araw ng Sabat papunta po sa pagsamba ng Linggo na nakasanayan po natin o na-adapt po natin. Ito po'y tinatawag po nating tradisyon. Ano po? Kaya nga po, ito po yung original na tapyas ng bato na ating napag-aralan yung sampung utos, ngunit ito po ay nabago. Kaya nga po, kung tayo po yung makakapasok sa ating mga malalaking sambahayan ng ating pananampalatayang katolika, ay basahin po natin yung ating Biblia sa aklat ng uh, Exodus 20. Ano po Exodus chapter 20 at ating ihambing yung mga bato, tapyas ng bato na tinuturo ng sampung utos kung ano yung pagkakaiba. Yung tinuturo ng sampung utos po ng ating simbahang Roman Catholic. Ano po? Ang sabi po dito sa Catholic Record September 17, 1833. Ang linggo ay natatag hindi dahil sa kautusan, kundi dahil sa tradisyon at institusyong katolika. Ang linggo ay tanda ng aming otoridad. Ang iglesia ay mas mataas kaysa sa Biblia. Ito'y otoridad nila noong, noong pamumuno ni Constantino. Ito'y pinatatag nila na ang kanilang otoridad, ang kanilang iglesia ay mas mataas kaysa sa utos ng Biblia. Kaya nagawa po nilang palitan ang araw ng Sabat. At ang paglilipat na ito ng Sabat ay katibayan ng kautosang yaon. Kaya nga po ang sabi naman po dito sa St. Catherine Catholic Church Sentinel noong May 21, 1995. Perhaps the boldest thing, the most revolutionary change the church ever did happened in the first century, the holiday. The Sabbath was changed from Saturday to Sunday, not from any directions noted in the scriptures, but from the church sense of its own power. Sa Tagalog po, yun daw pong sabat ay nabago mula sabado patungo sa linggo, hindi po dahil sa, pag, sa pag-uutos o ito'y nakasulat sa banal na kasulatan, kundi ito po ay kapangyarihan ng kanilang Iglesia Romana Katolika. Yan. Kaya nga po, kung papansinin po natin, yung linggo po, ito po ay tradisyon po. Yung pangingilin po ng linggo, ito po ay tradisyon po natin bilang tao. Nakarating po ito sa Pilipinas ng pananampalatayang katoliko, nino po, ni, ni, ni Ferdinand Magellan. Kaya nga po yung unang krus, yung unang mas, saan po naganap? Walang iba kundi sa Cebu, kung ating pag-aaralan po yung history. Hanggang na-adapt at na-adapt po natin bilang mamamayan ng Pilipinas, bilang Pilipino, bilang Indio ay na-adapt po natin yung pagsamba sa marami pong rebolto o sa maraming diyo sa sapagkat yan po ay paganism or polytheism na pananampalataya na maraming Diyos. At kasama po di yan, yung pangingilin po ng araw po ng linggo. Ngunit, ang sabi dito sa Ezekiel 20.12 hanggang 20, Sabat, yan po ay tanda po ng Diyos. Yung Sabat po at wala na pong iba. Basahin po natin at inyong ipangili ng aking mga sabat at mga magiging tanda sa akin at sa inyo upang inyong malaman na ang Pangino na ako ang Panginoon ninyong Diyos. Uulitin po natin, ang tanda po ng Diyos sa kanyang tao ay wala pong iba kundi ang sabat. Wala na pong iba. Hindi po linggo, hindi lunes hanggang biyernes kundi araw po ng sabat. Ang otoridad kung gayon ng iglesia ay di maaring talian ng otoridad nang kasulatan sapagkat ang iglesia ay binago ang sabat tungkol sa linggo, hindi sa utos ni Kristo, kundi sa seriling otoridad nito. Yan, pinatunayan din po, o ito'y pinagtibay, ang sabat po papuntang linggo ay hindi po pinagtibay po ni Kristo, kundi ng tao po lamang. Yan po'y sabi sa Canon and Tradition, page 263. Okay. Sa wakas, sa huling pagbubukas noong Enero 18, ang taon po ay 1562, lahat ng pag-aatubili ay nalutas. Ang arsobispo ng Rehiyo ay nagsalita na doon ay nahayag ang sinabi na ang tradisyon ay higit kaysa sa Biblia. So yun po yung turo. Ano po? Mula pa nung una. Ngayon, the Catholic Catechism says, ito po yung question, Why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday o aming ipinangingilin ang linggo kaysa sa Sabado dahil ito po ang, ang Iglesia Roman Catholic Church ay inilipat ang kabanal-banalan ng Sabado o ng Saturday papuntang linggo or Sunday. Ang tanong po ulit, yan, which is the Sabbath day? Ang sagot, walang iba kundi ang Saturday. Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Katulad na nasabi kanina, ito po ay we observe Sunday instead of Saturday sapagkat ang Catholic Church sa kons konsuelo ng Laodicea noong pong taong 336 AD, inilipat po ang kabanal-banalan ng Sabado papuntang araw po ng linggo. Sa makatuwid, ang reference na ating pinag-aaralan, hindi po pinag-utos ng Biblia misming, mismong si Kristo po ay nangili ng araw ng Sabat at wala po siyang itinuro sa atin na ang pangingilin po ng unang araw ng sanlinggo, ang linggo, ay hindi po itinuring na pangingilin. Ito po ay tradisyon sapagkat ang orihinal na pagsamba po ng bayan ng Diyos ay walang iba kundi ang Sabado at ito po ay inilipat lamang po natin sa linggo. Nakasanayan po ng ating tradisyon. Yan. Tanong po ulit, ah, sabi ito, interview with Archbishop James Gibbon. Tanong, paano mo patutunayan ng iglesia ay may makapangyarihan na magutos ng mga kapistahan at mga banal na araw? Ang sagot, sa na rin na pagpapalit ng linggo sa sabat, na ipinapahintulot ng mga protestante at, at sa ganito ay kanilang tinutulig sa ang sarili nila sa pangingili ng linggo at paglabag naman sa karamihan katulad ng kapistahang ipin, din naman ng Iglesia. Yan, sa makatuwid pinatutunayan pa rin po. Ano po, ang sabi niya, paano rin patutunayan ng Iglesia ay may makapangyarihan na mag-utos? Napatunayan na po ng Iglesia ito po ay nailipat. Yun pong araw ng pagsamba ng Sabado patungo po sa linggo. Tanong po ulit, may iba pa bang patunay na ang iglesia ay may kapangyarihang magtatag ng kapistahan o panuntunan? Sagot, kung wala silang kapangyarihan, paano ngang napilitan, napalitan niya ang pangingili ng ikapitong araw sa unang araw ng linggo na isang pagbabago na walang otoridad ng kasulatan? Yan. Kung mapapansin po natin, na pag aralan po natin kanina, yung pong Little Horn, sabi nga doon ay pinropesiya na ni, ni, ni Propeta Daniel Nang itong Little Horn ay may kapangyarihang magbago ng kautusan at ng panahon At ito po ay natupad na po sa pamamagitan ni Constantine the Great ng kanyang pinag-utos na ang araw ng sabat, ang araw ng pagsamba ay malipat po sa linggo o tradisyon Ito po ay an ambridgment of the Christian doctrine page 58. Kaya nga po, kung mapapansin po natin ito, ano po, kung bibilangin po natin talaga itong sampung utos na, na, na nakikita po natin sa ating simbahan na uh, Roman Catholic, ay kakaiba po talaga yung mga tapyas o yung kautosan. Katulad po nitong ikatatlo, ang ikatatlong utos po, ang sabi wagong babanggitin ang pangalan ng Diyos sa so walang kabuluhan, ay dito po sa kanilang utos, yung ikatatlo ay mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Kung ating pong oobserbahan, ito pong tapyas ng bato nila o pagtuturo nila sa kautosan ng Diyos ay iba na po sa turo po ng Biblia. Ano po? Pwede po nating obserbahan. Pwede po tayong pumunta sa iba't ibang church ng ating uh, Iglesia Roman, Romana Katolika. Makikita po natin kung ano po talaga yung kaibahan ng pangingilin ng linggo at doon naman po sa tinuturo ng Biblia na pangingilin po ng araw ng Sabado o Sabat. Ang sabi nga po dito ni ng aklat ng ikalawang Timoteo, ang, ang kapitulo 4, ang talatay 3. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magi ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng katinang tainga at magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita. At ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tainga at mga ibabaling baling. Sakat ha. Kaya wag po sanang mangyari sa atin yun. Habang tayo po'y nag-aaral ng banal na kasulatan, nawa ang ating napapakinggan, ang ating nababasa, ayun po yung ating panindigan. Sapagkat malinaw na ang Biblia po ay patungo po o magdadala po sa atin sa buhay na walang hanggan. Ngunit yung ating pong pansariling pangunawa ay magahatid po sa kapahamakan. Kaya nga po, wika ng Biblia, alalahanin ang araw ng Sabat upang ipangilin. Ngunit ang wika naman ng Iglesia Katolika, hindi sa pamamagitan ng kapangyarihang kaloob sa akin ng langit, inalis ko na ang sabat at inutos ko na inyong ingatang banal ang unang araw ng sanlinggo. Yan. Tinan po natin yung pagkakaiba ng sulat po ng Biblia at yun naman pong uh, pagkakaiba ng sulat ng Biblia don po sa ating pong aral na nakuha po natin sa ating mga ninuno o tradisyon po natin ginagawa. Ang sabi naman po dito sa Father and Right President uh, Redemptorist College. At narito ang buong sanglibutang sibilisado ay yumuyukod at magalang na sumusunod sa utos ng banal na Iglesia Katolika. Tayo po yumuyuko, sumasamba po tayo sa araw ng linggo. Kahit po sabi natin na tayo ay uh, uh, tawag diyan hindi na po tayo sumasamba sa Roman Catholic Church. Pero daladala -dala po natin ang ating pagsamba sa ating mga church sa araw po ng linggo at hindi po tayo sumasamba sa araw ng Sabat. Wala pong pinagkaiba ang ating pagsamba sapagkat nananatili po tayo sa pagsamba po ng tradisyon at hindi po tayo sumasamba sa totoong araw ang tanda ng Panginoon po sa atin. Walang iba kundi ang araw ng Sabat at ang ikapitong araw. Kaya nga po, mapapansin natin ito, ang, ang utos po ng kapapahan, Sunday. Ngunit ang utos po ng Diyos, Sabbath is the Lord's Day. Kaya nga po dito sa Mateo 7.13, Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagka, pagkapahamak at marami ang dooy nagsisipasok. Hayaan niyo po muna ako magsermon ng kaunti Sapagkat tayo po, nalaman po natin na Sabado po at ikapitong araw yung pong ipinagutos ng Panginoon upang ating ipangilin. Ngunit sa kadahilanang ng tayo po ay eh, may trabaho ng Sabat, in, in, ating pong ipinapalagay yung ating sarili na hindi po natin mabubuhay yung ating sarili pag hindi po tayo nagtrabaho. Ngunit ang Panginoon po, mga minamahal ko po mga kaibigan, akin pong isi-share lamang po sa inyo. Mula po ng ako at sam sampo nung akin pong mga kakilala na mula sa pangingili ng linggo, sapagkat sa kagustuhan po nila na mangili ng araw ng Sabat, gusto po nilang sumunod sa Panginoon. Gusto po nilang maranasan ng kapahingahan, makasama ang Panginoon sa araw ng Sabat at sumunod sapagkat iniibig po natin ang Diyos ang Panginoon po naman ay hindi po nagpaubaya sa kanila. Doon po sa mga estudyante na, na, na merong pong klase ng Sabado, may exam ng Sabado, sila po ay nanindigan na sila po ay hindi nila ipapahamak ang araw ng Panginoon na natiling tapat. Sila po ay pinagpala ng Diyos at lubos-lubos pa nilang naramdaman ang pagmamahal ng ating Panginoon. Kaya huwag po tayong matakot. Huwag po nating Iwanan. Iwanan na po natin yung ating tradisyon na nakaugalian. Sumunod po tayo sa Diyos at atin pong masasaksihan kung paanong pagpapalain ng Diyos ang kanyang bayan. Kung baga nga, kung ito'y tradisyon, ating narinig na ang ito po lang ating aral na natanggap nung ating mula pagkabata, ay maling aral. Ay, ang sabi ng iba ay, dito na ako sa aral na ito na buhay, ay dito na rin po ako mamamatay. Kung baga tayo ay lumaki sa ating bahay na kinalakihan, at yung ating bahay na kinalakihan ay nasusunog na, tayo po ba ay hindi pa lalabas? Hindi, na, hindi po ba natin ililigtas yung pong ating sarili? Ano po? Sabi sa Mateo 7.14, Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay at kakunti ang nakakasumpong noon. Bakit po kaya kakunti nakakasumpong noong makipot na daan? Sapagkat mas pipiliin po natin yung pong maluag, maalwan ang buhay. Okay lang mangili ng linggo, basta magtrabaho tayo ng Sabado, kumikita tayo ng pera. Pero sa makatuwid ang dulo po noon ay kapahamakan. Pagdating ng araw, pagbalik ng Panginoon, ang sabi niya, narito ang pagtitiyaga ng mga banal na nagsisipagtupad ng aking mga utos kasama po ang araw ng Sabat at may pananampalataya sa Panginoong Hesus. Ngunit tayo po sa araw ng Sabat, nabubuhay po tayo sa Sabado, may simpleng pamumuhay, sapat na kung ano yung binibigay, ng ating Diyos sa langit. Sapat na sa atin ang mga bagay na iyon, hindi na tayo naghahangad pa ng iba. Tayo sumusunod, payapa ang ating buhay, nasa kamay ng ating Panginoon. Maghirap man, may problema man dumating, nariyan ang Panginoon sa ating buhay. Ang dulo naman noon ay buhay na walang hanggan. Nasa atin po ang pagpili, mga minamahal ko pong mga kaibigan. Sabi dito, history of the Sabbath, kahit na sino ang inyong tanungin, mga naunang ama natin o mga makabago ay hindi tayo makakasumpong ng araw ng Panginoon o bilang utos ang mga apostol walang sabat na ipinangili nila sa unang araw ng sanlinggo. Sa makatuwid mula pa ng una, sino man ang tanungin natin? Wala wala po mula sa mga apostol hanggang sa mga ninuno natin na nagsasabi na ang araw ng sabat ay ang araw po ng linggo sa pag-aaral po natin, atin pong natuklasan, wala pong ibang araw ang sabat, kundi ikapitong araw, sabato, sabaton sa Latin, at Saturday o sabat sa salitang Hebrew o Saturday sa Ingles. Ano po? Sabi po dito ni Billy Graham, maganda yung quotation niya dito eh. Ang kanyang sagot, sabi niya may answer. Ang tanong, Some religious people I know tell me that the Ten Commandments are part of the law and do not apply to us today. They say that Christians are free from the law. Is that right? Tagalog po, marami daw po sa mga religion o sekta ng relihiyon mga tao doon, ay nagsasabi daw po na ang kautosan ay ito raw po ay parte na lamang daw po ng batas ng Panginoon. Ito hindi na raw po dapat o ia-apply natin sa ating araw ngayon. At ang sabi nila, ang mga kristyano daw po ay ligtas na o free na raw po sa kautusan. Ito raw po ba ay tama? Ano po ang sagot po ni Bill Graham? Hindi. Hindi ito tama. And I hope that you will not be misled by this false opi opinion. So wag daw po sana tayong mailigaw nitong mga maling haka-haka. Importante sa mga kristyano na maintindihan, ang sinasabi ng Biblia na tayo daw ay ligtas na sa kautusan sapagkat ito'y sinasabi sa Bagong Tipan. It certainly does not mean that they are free from the obligation of the moral of God and are at liberty to sin. Of course, it is quite true that the Christian is not saved by his efforts to keep the law but as one who is saved by God's mercy through faith in Jesus Christ. He is under an obligation to obey God's law. Sa makatuwid kung atin pong susumahin, kung tayo daw po ay ligtas na sa pananampalataya, sa pagkamatay ng Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo, hindi po ibig sabihin nun na hindi po natin susundin yung ating Panginoon. Kaya nga po na pa ako yung Panginoong Hesus eh dahil sa ating kasalanan at ang kasalanan kahulugan noon at tayo sumusuway doon sa kanyang kautusan. Sa makatuwid po yung pong pagsunod po natin sa utos, yun po ang bunga ng pagmamahal po natin sa ating Panginoon. Natatandaan niyo po yung talata sa, sa, aklat ng Juan, ang kabanata 14 ang talata 15, ang sabi ng Panginoong Hesus, kung ako'y inyong iniibig, susundin ninyo ang aking mga utos. Malinaw po kasama po yung araw ng Sabat. At it has been said in Christ we are free from sin but not free to sin. If you love me, he said, keep my commandments. Okay? Maliwanag pong sinasabi. Ito po mga simbahan po natin naglalakihan, ang mga taong nangingilin sa araw ng linggo na nadadala ng ating mga uh, super blaze o uh, bless, pinagpala ng ating Panginoon sa mga awitin, ngunit linggo pa rin ang pangilin, yan po ay walang kabuluhan. Sapagkat ang sabi ng Panginoon sa kanyang sulat sa Biblia, kung inyong winawalang bahala o winawalang uh, bahala yung pagsamba o kayo sumasamba sa mga tradisyon, yung inyo pong pagsamba ay walang kabuluhan. Yan, kaya nga po. Sabi ng 1 Juan 2.4, ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutuwa, tumutupad ng kaniyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kaniya. Kahit pala anong gawin natin, sinasabi natin sumasamba tayo sa Panginoon pero ang ating pagsamba ay wala sa kaniyang inutos na ayun ang araw ng pagsamba sa atin. Tayo daw po ay ano? Sinungaling at ang katotohanan ay wala po sa atin. Sa Isaiah 8.20, sa kautosan at sa patotoo, kung hindi sila magsasalita ng ayon sa salitang ito, ay tunay na walang umaga sa kanila. Ba? Maganda rin ito. Ano po? Santiago dos Jes, sapagkat ang sino mang gumaganap ng kautosan, gayon may natitisod sa isa, ay nagiging makasalanan sa lahat. Hindi dapat nating binabaliwala sa 1 Juan 3.4, ang kasalanan ay pagsalangsang sa kautusan. Kaya nga po, kung hindi po natin susundin ang araw ng Sabat, patuloy po tayong nagkakasala sa ating Panginoon. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Alam naman po natin yan. Kaya ang sabi ng Panginoon, remember the Sabbath day to keep it holy. Gustong ipaalala ng Diyos sa atin, mga minamahal kong mga kapatid, na mahal niya tayo. Kaya ang sampung utos ay binigay kay Moses para malaman ng tao na sila ay napapalayo sa Panginoon. Kaya ngayon, napapalayo tayo sa Panginoon, nalalaman natin yan kung atin namang sinusuway yung kanyang kautosan. Ang tanong, paanong tayo ay makakalapit ulit sa Panginoon? Sundin po natin yung palatuntunan ng ating Panginoon. Tanggapin natin ang Panginoong Yesus bilang personal nating tagapagligtas. At tayo sumampalataya sa Kanya na siya mismong namatay sa krus ng Kalbaryo upang tubusin ang ating mga kasalanan. At ang huli, sundin po natin kung ano yung mga Kanyang pinag-uutos po sa atin. Kaya dito, sa pagbabalik ng Panginoon, muli masutunghayan po natin siya, at tayo mga banal na nangamatay sa kanya ay muling babangon. Sabi sa gawa 5.29, datapwat, nagsisagot si, nagsisagot si Pedro at ang mga apostol at nagsabi, dapat muna kaming magsitalima sa Diyos bago sa mga tao. Atin munang konsultahin ang Diyos kung ano ba yung gagawin natin sa ating buhay. Sapagkat kung atin pong susundin ang ating sarili, sa pag, pagkapahamak po tayo masusumpungan. Ayan. Galatians o sa Galatia 1.8, Datapwat, kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang marangal sa inyo ng anumang ibanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matuk matukwil o matakwil. Ayon sa aming sinabi ng una ay muling gayon ang aking sinasabi ngayon. Kung ang sino man ay mangaral sa inyo ng anumang ibanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na sa makatuwid bagay sa aral ng Biblia ay matakwil. Kung tayo daw po magtuturo ng higit pa o iba pa dun sa Biblia, ito daw po ay dapat itakwil po natin. Sa Marcos 8:36 at 37, sapagkat ano ang mapapakinabangan ng tao na makamtan ang buong sanlibutan at mapapahamak ang kanyang buhay. Mga minamahal kong mga kaibigan, ay sa ating pong pag-aaral, pinatunayan pinaunawan ng Biblia na huwag po nating tangkilikin yung pansarili, pansarili lamang pong atin. Mas dapat po nating konsultahin kung ano po yung kalooban ng Diyos sa ating lahat. Sapagkat ang kalooban po ng Diyos, tayo pong lahat ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ngunit, kung hindi po natin pakikinggan siya, ano na lamang po ang mangyayari po sa atin? Sabi sa gawa, 4.12, at sa kanino mang iba ay walang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat natin ikaliligtas. Kung ang kaligtasan po natin ay mananatili sa pangangaral o sa, sa, sa isang aral po lamang ng isang tao, yan po ay wala pong kabuluhan sapagkat wala po sa ilalim ng langit na binigay sa tao pangalan ng sa pangalan ng tao binigay sa tao na sukat natin ikaliligtas. Wala po hindi po tayo maililigtas ng ating kapwa. Kung ang aral ng tao lamang po yung ating susundin, wala pong katotohanan doon kung ito naman po ay taliwas sa aral po ng banal na kasulatan. Si Jesus ang nagliligtas sa walang hanggang kamatayan. Si Jesus ay laging umaakay sa atin. Gusto niya tayong makuha. Ano po? Si Jesus ay laging umaakay sa pagsunod. Ang Panginoong Jesus ay siyang nating pastol tayo ay mga tupa at ang gusto ng, ng Panginoong Hesus, tayong lahat ay sumunod po sa Kanya. Sapagkat ang Panginoong Hesus, siya'y nagpapastol at ang gusto niya, ang lahat ng Kanya mga tupa ay nasa mabuting kalagayan. Kaya nga po, mga minamahal kong mga kaibigan, ang Panginoong Hesus ay muling kumakatok po sa inyo, sa ating mga puso. Papasukin po natin siya upang tayo po ay magmana ng buhay na walang hanggan. Mga minamahal kong mga kaibigan, isa na naman pong pag-aaral ang ating natapos. Samahan niyo po ulit kami at ating pong mapakinggan, maunawaan kung paano ang palatuntunan ng Panginoong Diyos at ang banal na kasulatan ay mapag, may mapa, mapapalapit tayo na magkaroon ng malalim na relasyon sa ating Panginoong Hesus. At balang araw, pagbalik ng ating Panginoong Hesus sa, sa makalawa, sa ikalawa na ang pagbabalik tayo po ay magmamana ng buhay na walang hanggan sapagkat maririnig natin ang kanyang boses narito ang buhay na walang hanggan manahin ninyo aking mabuting katiwala pagpalain po tayong lahat ng ating panginoon maraming salamat po sa inyong pakikinig